Okay guys, takpan at lutuin. Depende sa gusto nyong oras. Okay? Yun lang. Tatawa. Ang hirap pa naman. Oh my god. Diba? Isa lang yung lola nyo. Tara guys, magluto tayo ng atay ng manok. Ulam for tanghalian. Start na tayo. Start na tayo magluto. So, panda rin. Ay, panda rin. Mali na naman ako agad. Okay guys, painitin natin ang kawali. And lagay natin itong butter. Ayan, maraming butter. Masarap. So ngayon guys, maglalagay tayo ng konting oil para hindi masunog ang ating butter. So okay na siya guys. Oh, nag-melt na yung ating butter. Lalagay natin itong ating bawang. Isa natin. Butter pa lang, ulam na. Ang bango-bango. Ang bango. Ayan guys, ilagay natin ang ating sibuyas. Ang bango. Super. Ayan guys. So kung kayo natataka, magluto na kayo dyan. Ang bango. Tapos ilagay natin ito ating luya. Ayan. Then, itong ating atay ng manok. Ayan. Resentu. Then, lagyan natin ng ang ating oyster sauce. Ayan. Then, itong ating soy sauce. Then, paminta. Okay guys. Then, lagyan natin ng soda. Lagyan natin ng soda. Okay guys, takpan at lutuin. Depende sa gusto nyong oras. Okay? Yun lang. Tatawa ako. Ang hirap pa naman. Oh my god. Diba? Pag-isa na yung lola nyo. Okay guys, check natin ang ating niluluto. Ayan guys. Super bango ah. Bango. So, kain na na. Siyempre guys, hindi nawawala yung
tikiman. Tikiman. Ang sarap. Kunting ano lang guys. Kunting kembot pa. Konting kembot at ito ay pwede nang ulamin. Wow. So, ayan guys, magluto na rin kayo dyan nang makakain na amoy adobo. Okay, konting kembot pa to guys. Gusto ko medyo tutuyo-tuyo konti. Habang hinihintay natin, so ano bang pinagkakabalahan nyo dyan? Anong ginagawa nyo? Ano pong ginagawa nyo? Manood na lang kayo dito. Bango. Papasayaw ka sa sarap ng iyong adobo. Yes! Ang kusinerang baliw. Yes! Yura. Ay, tagal na nun. So, ito na guys. Ito na ang ating adobong atay. Inadobo sa Sprite, sa oyster sauce, sa soy sauce, at sa butter. Ayan guys, yan ang gusto kong ano niya guys. Ayan. Yummy. Okay, yan lang muna ang ating video. Ang ating for today's video. Thank you so much. Kain na na. At lang tubig. Okay. At lang tubig.